Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Good evening John Marco. Eh, uh, Jezel, good evening. Vince, good evening. Sister Josie, good evening po. Good evening po sa inyong lahat. I'd like good evening good po. good evening Aldrin and Jasmine. Good evening. Sabi ni John Marco, good evening po, sabi niya. All right, let's start right away sa ating uh Uh, pray support and uh, prayer request uh, Sige, simulan na natin sa unang-unang dumating Okay, uh, Giselle, go ahead Let's start with Giselle Good evening po Good evening Um, praise report ko po, praise the Lord po na nakapag-meeting na po kami for VBS. So, honored po to glorify God through planning the event po. And um, prayer request naman po na more kids will be able to join us for VBS. Um, new kids specifically so we can plant the word of God sa kanila po. And yun lang po. Amen. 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 Excited na ako dyan sa... VBS na yan ah ta uh, pagka uh, tayo ay uh, pinagpala eh baka dumating pa si ano si Zorro at yung kabayo niya. Mhm. Mm nakasakay na kabayo nakasakay na ba kayo ng kabayo. Ayun. All right. Good evening uh, Justin Kyle. Uh, good evening sa iyo. Okay, uh, magandang umaga Vince. Nasaan ka ba Vince? Ang <laughs> gabi pala yun. <laughs> okay. Bale. Ah. Uh, okay, okay. Papasokin lang natin yung mga bagong pasok. Oh, okay. Okay, Vince, how about you? Um, any uh, prayer praise or prayer request? Good evening daw, sabi ni Aileen. And uh again din say no. Uh, uh, yes, Vince, go ahead. Oh uh, prayer what is it again, Pastor? Uh any praise report or prayer. Oh, praise, request? Report. Mm -hmm. praise report. Um the week is almost done. Mm -hmm. Good work, prayer it's, only, it's only Wednesday. <laughs> I know. Yeah, almost it's for the weekend. I am. I want to go home already again. Prayer <laughs> okay. um, request. Um I think just finding I'm so I'm ready to get out soon. I have maybe a year and a half. And it's going by quick. And I have to figure out I have a year to figure out what I want to do already. Mm -hmm. Either I'm gonna stay or leave. Uh, in the service. Yes. let uh, things. stay or leave. the Marines. If you leave the Marines, you said that you'll join the LAPD, right? Yes, I think LAPD is my top focus right now. Mm -hmm. Yes, we'll have uh, another cup in the church. <laughs> <laughs> Thank you Vince. All right, good evening, good evening uh, muna natin yung mga basok, bag bagong Good evening to you, Vince and my uh, Tita Malen, Tita Bing. Si Tita Allison May, si Tita Angeli, si Tito Dave, and uh, Tito, Tita Ailing. <laughs> okay, magandang gabi sa inyo. Magbasa muna tayo ito. Magandang gabi po sa lahat, sabi ni Tita Bing. Good evening po, sabi ni Vince and Mai. And then we have here from Anjali. uh, hello po, praise report. Even though I felt a bit down about not having my job interview today, me and Idric were still able to go out to the mall to cool off and get my mind off of it. We had fun and uh, we had fun window shopping and uh, God's protection was upon us. Prayer request, normal results from uh, Edder's recent CT scan and blood test. Uh, his doctor will call him tomorrow for the results. Ayan. Amen. Ilagay na natin yan. Okay. Pa Magandang gabi daw. Good evening daw. Sabi ni Aileen. And uh, good evening PQ. Okay. Uh, balik tayo sa ating mga praise support and prayer request. Tita Josie, your turn. Hello po. Mm -hmm. Praise report po. Uh, nagpapasalamat po ako sa pag-ibig ng ating Panginoon na hindi nagmamahalib sa bawat isa sa atin. Mm -hmm. Pag-iingat sa araw-araw sa ating praise report. Ito lang po ang praise report ko. Tsaka yung prayer request ko po, maging maayos po yung trip namin sa Indiana next week. Mm -hmm. <laughs> yes. Ayun po. Yes, safe. Safe po. Okay. In, in, in. Lapit na po. Ayun. <laughs> Ayun. Ayun pa, pa si. First time si, mam, mo bang kapunta ng Indiana? Opo, ngayon lang po. Eh. Tsaka yung kasama namin yung mga bata. Ngayon pa lang sila makakasakay ng airplane. Kaya oh. kami. First time nung dalawa. <laughs> Excited sila. Kasi nga pala dito sila pinanganak. Yeah. Opo. Kasi jazel si Giselle nga lang pala yung pumunta doon. Nasiisip ko kasi kay lahat eh. Hindi po ngayon pa lang. Masayang reunion yan. Thank you, Tika <laughs> Josie. Uh, okay, good evening, good evening, Aldrin and Jasmine. Magandang gabi sa inyo. Hello, good evening po. Good evening. Um, praise report po. Uh, Ipapasalamat po kami, Kenard, kasi nakabanding po namin nung Saturday yung pizza ni Aldrin. Mm At -hmm. saka yung pamilya po niya na nakabanding and naaya na inaya namin sa church tsaka dito po sa BBS and hopefully po is uh, ma-submit na po nila yung registration ma-register na yung bata and also um naging maganda rin po yung pagpunta nila dito kasi matagal din silang hindi na <laughs> ni Aldrin so catch up po and fellowship din po about God so bisita lang sila Nagbisi hindi po ano taga Arcadia po sila. Ah, Arcadia sila. Oh. Ah, hindi naman ganoon kalayo, taga doon ata si si. Eh <laughs> hindi po ang an samba si Idris. Gardenia sila dito. But... Ah, Gardenia ba Palayo. sila? Opo. Mas malayo pero. Arcadia. Opo. Japos sa may diretso ng pasadena ko. Malapit sa Rosemead. Rosemead daw po. Oh, malapit sa ano, doon ang head office ng district. Opo. Oh, mm. Ah, opo, nakita, may nakita nga daw po sila nung napapadaan po sila doon. Tapos, uh, kagabi din po, nakapag-chill po kami ni Aldrin. Thank you kay Lord, nakapag date Kasama yung ibang mga ka-church po. Oh, nagkaroon kayo ng ano ha? Ano yung couple date ba yan? Group date? No. Hindi, opo. Oh, ah, uh, para lang medyo ma-chill-chill sa bata. Medyo <laughs> Ah, so walang okay. bata? Wala po. Okay, maganda. Tapos po, uh, yun, safe po na kami. And maayos naman po yung summer class ni Allison and Anaya. Okay naman po. Thank you kay Lord na sa pag-aalaga at pag-iingat po sa amin. And prayer request po is patuloy na pag-iingat pa rin po na walang mga may sakit and safe parate. Yan lang po. Thank you. Okay, salamat. Aldrin, pwede ka bang mag-facilitate uh, next Wednesday? ah uh, gagawin mo yung ginagawa ko. Pero yung ang mag-ano, ang maglilid ng devotion si Kuya Manny. Is that okay with you? Ah, uh, tatry ko pa, Pastor. Bibigyan niyo po akong access. Ah, oh, bibigyan ka ng access. Oh. Uh, gagawin, ka, gagawin kang co-host tapos ah uh, yun magagawa mo na yung ano pati access doon sa ano natin sa ang tawag doon sa ating uh, drive sa Google Drive. Ako okay, po kasi oh, i-share ko sa yung link noon para may access ka doon. Okay po. Okay, salamat. Okay, docs. Um uh, okay, mag oh, good evening muna tayo sa mga bagong dating. Good evening Faith. Uh, Justin Kyle, Allison May, Anjali, John Marco, Aileen, Tita Bing, good evening Vince, Giselle, Jos, Tita Josie, then, uh, and Jasmine, Vince and Mike, good evening, Tita Malen, good evening, uh, PQ, good evening Sayo, uh, Manuel and Nicole, okay, good evening Kuyamani and Nicole, Rose and Dave, good evening, Rachel and Jai, good evening, And Tita Peps, good evening sa inyo. Okay, basa-basa muna tayo dito. Sabi dito, um, sabi ni Tita Malen, another prayer request, eternal repose to the soul of the father of my good friend, Ma Maura Makanith Johnson. Her father passed away two nights ago at the age of 90. She specifically asked me to ask my, my church family to pray for them. Yeah, yeah. Uh, let's pray for the uh, Johnson family Okay uh, Sabi ni Bing Praise Support po Walang hanggang pasalamat po Na lagi kaming pinag ginagabayan ni Lord Pray request po Pag-iingat pag po sa lahat Dahil sobrang init na po ngayon Oo nga mainit na Sabi naman ni John Marco Praise Support Successful and fruitful First VBS meeting po Pray request same as Giselle po Na more kids will join us For uh VBS this year. Also for good results for my ultrasound and x-ray. Uh guidance din po sa exams this term. Okay, and uh prayer request uh from sister Malin. Uh my may my upcoming CT scan tomorrow will be a good one. Okay. And then uh, yon, uh Sige, sulat muna natin dito. Sandali lang po. Mahina ang kalaban. Okay, CT scan. Dita malin. dito. CT scan. So. Okay. Dito po, sulat natin dito. Dita malin, CT scan result. Tapos kay John Marco, uh, Ultrasound and X-Ray. John Marco, Ultrasound and X-Ray. Good result. Okay. Tapos, uh, uh, family ni Ma Mauro Mora, Kenneth Johnson. Okay. okay, sulat natin dito. Okay. So And Okay. Uh who else? Okay, basahin natin muna yung kay uh, Aileen. Praise report, uh, Evan uh, passed his annual physical checkup. Dati po, worried ako na delayed ang speech niya. Ngayon, uh, ngayon po, hindi ko na ma-stop dumaldal. <laughs> Just waiting for his blood work result. Hoping it's normal. Ah, <laughs> si Evan. Okay, traveling Marcela. Kasi ang daming kumakausap sa kanya sa church. Traveling mercy lang po for Daniel when he goes to work and comes home. Also for Alicia's protection when she goes to summer school. Uh, she takes the bus po kasi. Ayan. So, blood result. No? Ang uh, pinang asulat natin. Evan. Ilan po? Mahina ang kalaban. Okay. And then, Alicia. Alicia safety and commuting. Alright, may dagdag pa ba, ba? Okay, andito naman si Jaya. Sabi ni Jaya, Praise report, sobrang pasalamat po sa Lord dahil nakaka, nakapag-appointment po kami sa USC, USCIS kahapon for Joshua. And, and dun po ah uh, namin nalaman lahat para po kaming binuhusan ng malamig na tubig pero alam ko sign po 'yun ni Lord na wag namin bitawan si Joshua. Amen. Sana po dumating na yung green card niya within 90 days. Amen. Amen. Yeah, sure na 'yan. Darating na 'yan. Okay, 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 okay. Ah, uh, nasa na ako. Okay, good evening. Good evening. Ah, uh, Vince and Mai, good evening. Pwede ba kayo? Uh, any prayer request or praise report? Good evening, mo Pastor to everyone also. Good evening. Praise report. Um, salamat lang sa mga blessings sa uh, good health, salamat na sa mga provision po ni Lord so. No Good evening po, Pastor, and to everyone, mga Um, prayer request na po for Michelle, who is currently at uh, Riverside. Mm -hmm. summer class po siya po until August, end of August. So protection po sa kanya every day. Kayo din po kay Marla sa work niya every day. So, Michelle, okay. Michelle, ano Michelle? Michelle po. Uh, and, and Marla. Summer and volunteer work in Riverside. Okay. Uh, summer school. Ako uh, po, traveling mercy sa paghatid. Sundo po namin araw-araw kay Ate Marla sa work niya. Okay. Uh, Marla. Ganda ang pangalan niya, Marla. Marla. Um, uh, Sini. Okay. Okay. Thank you po. O, oh, to family. Okay, basa-basa muna tayo dito. Okay, ah uh, sabi dito, Rose and Dave. Uh, okay, oh, meron daw. Okay, yeah, tatanoyin ko mamaya. And then, uh, sabi ni Tita Malen, praise support. Uh, praise to all that we have and we don't have. To all that we have and we don't have. Praise to Him for all the blessings seen and unseen. All right, Amen. Sabi ni Tita Faith, uh, praise support. I was able to sing last Sunday po, kahit paus pa din po. Prayer request, full restoration pa din ng boses ko. Ayan. Magyan natin dito. Faith. Full restoration of voice. Ayan, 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 ayan. Okay, May dagdag pa ba? Okay, uh, okay. uh, uh from Analu Praise Support, I had my mammogram today. You know, although they they found three lumps on my right breast, uh, all lumps are stable, just need to monitor every six months. Uh continued protection for the kids as they go on with their day-to-day -day activities. All right? Uh, pag natin 'yan. Ah. Ah, uh, aha, lang po. Hirap kasi nagsusulat tapos nagaanap Ah. Uh, uh okay. All right, na kanina tayo. Balik tayo dito. Okay, uh good evening. Uh okay, nagbigay na si Tita Malen ng kanyang praise report and ano. Uh unless good evening Tita Malen gusto niyo bang mag mag mag, mag -hi or mag, mag good evening, or Anything. And then uh, tawagin natin si uh, Sister Rose and good uh, Dave. Good evening. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat. Okay. Uh, ang praise report ko po, uh, nagpapasalamat po ako sa patuloy po ng safety ng namin at ng lahat po ng mga taga church. Iniingatan po niya tayo palagi at um, lahat po ng eh, mga provisions po galit po sa kanya lahat ng blessings po. Yeah. And uh, ang prayer request ko naman po, patuloy po ang sanang guidance po sa mga bata. Um, patuloy po na sana ay maiparamdam ng Panginoon uh, ang pagmamahal sa kanila at patuloy pong gamitin sana po ay gamitin po sa kung saang ministry po uh alam ko pong nagpahinga po ng konti si Jasmine pero sana po ay you know uh, ang lang po yeah. mm -hmm. and um gusto ko rin pong uh, ipanalangin po yung isang kamag-anak ko namin yung pamilya po niya namatay uh namatay po yung sa kamag-anak namin, Linda Reynolds po ang pangalan. Linda so, Re Reynolds. po. Um, sana po ay uh, ma maramdaman ma nila ang pagmamahal ng Panginoon sa oras ng kalungkutan ko ngayon. And uh, yung pong safety rin po sa amin, po matutuloy po kami sa Sacramento next week po. trip po kami, vacation. Little vacation po. Yun lang po. Salamat po. Salamat po. Kita ah uh, Rose. Okay. Ah uh, kanina na tayo. Good evening, good evening. Uh, batiin muna natin mga bagong pasok. Kiko, good evening. Uh, CJ, good evening sa'yo. Pastor Bert, good evening. Shane and Almira, good evening. And uh, Anna, good evening. Tita Peps, good evening. Okay, basa muna tayo dito. Okay. Sorry, PJ. My audio is not working good. Yeah. Uh, good evening, po. Good evening, sir. Sabi ni Tita Malin uh, hindi nag-work yung kanyang audio. It's okay, sister Malen, Malin. No problem. Okay, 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 okay. Uh, all right. So, let's go now to Manuel and Nicole. All right. Kuya Manny, good evening sa'yo. Magandang gabi, po. <laughs> pangalan ko po at sa Nicole kasi dalawa kami po dito lagi dalawa po kami dito eh si na-missis kasi usually nasa Santa Clarita at saka si Janelle <laughs> daw sila papasok kasi nasa labas pa sila uh, um prayer request uh, continuously uh, healthy sa init ng panahon ngayon kaya kailangan talagang healthy tayo lagi uh, baon-baon ng tubig maraming tubig Actually nga, naka, may nakatago ko mga t-shirt sa ilalim ng drawer eh, kasi ba 2 to 3 times magpalit ng t-shirt. <laughs> yeah, with God's grace, all healthy naman po. Amen. Amen. Thank you, Kuya Manny. Uh, good evening muna tayo kina Tita Pepot. Uh, good evening din kay Becca. Uh, Tita Janet, good evening. Kuya Noel, good evening sa inyo. Okay. Kanina na tayo. Uh, Tita Peps, good evening sa iyo. Any prayer request or praise report po? Ah, uh, good evening. Uh, praise report patuloy na protection sa mga anak ko sa Pilipinas. saka sa bahay namin doon. Mm -hmm. Na iniingatan ni Lord. Kami rin po dito. Hindi lamang po. Prayer request. Protection pa rin po doon sa dalawa kong anak sa Pilipinas na umuwi ng alas 12 ng madaling araw galing sa trabaho at saka sa play. 'Yun po. Thank you. Amen. Amen. Okay, sabi dito, sabi dito, good evening. Uh, praise report from uh, Shane and Almira. We praise for our safety and good health with uh, continuous blessings. Also for our family being together always with our family at church. Praise with our Lord Jesus Christ for being a good shepherd and provider. Amen. Good evening sa inyo, Shane and Almira. Okay, ah uh, punta na tayo kay ah uh, Pastor Bert. Good evening sa iyo. Any praise report? or uh, uh... magandang gabi po. Good evening Evening. Uh, praise report eh yung kay James eh nagpapasalamat po na pero continuous pa rin po yung pag uh, ano niya yung job interview niya pero meron ng positive outcome yung isa. Oh, It, uh, children's Hospital. Hopefully, wow. eh, tuloy-tuloy uh, na. Praise <laughs> God. Uh, ano pa? Si Weds, ganoon din po. Nagpapasalamat kami na sa nalipat siya na ano yung department niya? Sa mga sa office. Sa office sa so, children so, na ano, ng mga doktor na uh, nagbabaksin. Nagbabaksin sa mga doktor. Uh, nalipat na po siya. I don't know what department pero mga doktor ang mga ano niya. Lahat ng pumapasok mga nurses. Yeah, lahat na mga pumapasok na nurse and doctor sa ta. Uh, yun po, na, nag, nag-ask yan ng prayer sa akin na na give him give her the wisdom and favor ng Panginoon. Uh, yun po ang request ni ni Weds. Mm -hmm. yeah, sulat Yeah, so dito si James. <makes> Job application. Hi. Thank you so Sir Alvin, may dadagdag po ba kayo? Sir Alvin, may dadagdag ka ba? <laughs> Wala kang pang idadagdag. Yung ano mo, yung... Yung, <laughs> yung weight mo, hindi ka... <laughs> Wala na po <puro> rapos. <laughs> Nadagdagan, Nadagdagan, na. <laughs> Nadagdagan daw yung weight niya. <laughs> Nadagdagan daw yung weight, sabi ni Pasto. <laughs> hindi ka oh. nag-iisa, Sister Elvie. <laughs> ah? <laughs> okay. good evening, good evening. Um, Ate Janet, good evening sa'yo. Sir Janet, good evening. Okay, balikan natin si Sir Janet. Okay. Punta tayo. Sandalen. Nalagyan muna natin ng ano. Ah. Okay. Ayan. Sandali lang po. Okay. Ayan, ayan, ayan. So, ang pag-pray po natin ngayon sa ating mga attendees ay mula kay Tita, Pe, Tita Pepot hanggang kay Sofia yung mga regular attendees natin. Kapag ganito, ayan, ay kita nyo, no? merong black regular yan. Pagka ito, pag red, ibig sabihin, uh, kailangan natin silang uh, uh re-invite ulit or uh, i-follow up. Yan. So, ayan, yeah, makikita nyo, black and white, black and white. Okay tapos pag pe-train natin ng um, Church of the Nazarene so siguro sino bang uh, i-assign natin dito sa so Church of the Nazarene okay assign natin narinig din po ha, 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 ha. Mm -hmm. assign natin si ah uh, huh? Pwede mo lang po. Mali lang. Okay, okay, okay. Ayan. So, assign natin si si uh, Jazelle. Okay. Jazelle. Okay. Katapos, dito naman sa ating complete healing, assign natin si Altrin. Okay. Altrin. Ayan. Tapos dito naman sa sa cancer, pag assign natin si Tito Josie. And then dito naman sa special favor, assign natin si Ganda. Si Jasmine. Ayan. ah uh, dito naman sa events, assign naman natin si uh, si pa man na pa na hindi ko nakita. Ayan. science si Kuya Manny. Sa event si Kuya Manny. Ayan. ayan, ayan. Okay. Okay. Alright. Ang lang po. Ayan ayan ayan, ayan. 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 Slide show. Slideshow. Ayan, ayan. Basahin muna natin dito. Sabi ni... Okay. Okay. Ba't na wala? Okay, sabi ni CJ. Good evening po sa lahat. Pray support po at pray request ko po is yung ongoing evaluation ko po ng transcript para sa LAUSD. Once dumating, magiging eligible po ako. ma-hire. Oo, yan ang unang-una kong ginawa pagdating ko sa Amerika, no? In transcript ko sa college, pina-convert ko kagad sa US version para bibigyan kanila ng certification na graduate ka ng bachelor's degree. Good good job 'yan CJ. Then praise support din po sa magandang equipment sa Tech Team, o oh nga naman. And shout out po kay Kuya Jairus, Kuya Derek, and Kuya Dudes and John, maraming salamat po. Yes, yes, praise the Lord talaga. Na-enjoy niyo ba 'yung bago nating camera, 'di ba? Yung napaka-dynamic niya, sumusunod siya kung nasaan tayo. Napakalinaw, 'di ba? So amen, amen. So that ko lang, 'no? Ah uh, baka makalimutan ko kasi Transcript. Okay, transcript. Dali lang po. CJ. Conversion. Okay. At uh, sabi naman ni Shane, prayer request po for the wisdom and knowledge for Ava to learn to be a good and safe driver. Uh, In order for her to pass the actual driving test this summer. Okay, lagay na natin dito. Parang nandito na ata si Ava. O oh, wala pa. Narinam po ha, hanapin ko lang. <clears throat> so yung mga behind the wheel natin. Ayan, behind the wheel natin, sina Ava, si Iko, si Lauren, at si Faith. Okay, sila yung mga mag-be behind the wheel natin at uh, kailangan na uh, pag-pray natin sila. Uh, mas maraming drivers, mas maganda. Okay. I think we can go now to our um, uh, devotion for tonight. No? So for tonight, our devotion will be led by Sister Rachel. And for next Wednesday, our devotion will be led by Kuya Manny, and facilitated by uh, Kuya Aldrin. Okay? So, go ahead, uh, Rachel, any praise report and prayer request sa inyo ni Jai muna? Um, Mag-umbasa po muna ako sa prayer request. So, sa prayer request po, um, uh, po bigyan po ako ni Lord ng patience sa uh, pagre-review ko po, po kasi mm -hmm. may mga videos po na sobrang tagal. Yeah. Parang naiipa ko gano'n. <laughs> As a mom, gano'n po. So, ayun po. Patience po ha, while reviewing for NCLEX. And then, um yung trip nga po namin next week na nasabi na po ni Mama. And then, ang report ko po is um yung ano po, mga inasik inasikaso po ni Jaya and si Kahapon with Joshua. So, praise the Lord po for his guidance dahil po Parang blessing in this, guys, nga po yun. Kagaya po nang sinabi nila yung ano parang hindi po nakuha yung green card kahapon. I mean, hindi natatakan yung passport kahapon. Pero in that way, nalaman po nila fully yung ano yung next step for Joshua. And then, um, ano rin po, dahil po parang nalongkot si Jairus and kami, actually kami po lahat na hindi po niya nakuha or hindi, hindi siya natatakan yung passport niya para po makakuha siya ng SS hinatid yeah. po namin siya dun sa Many So yeah. long drive po siya pero parang refreshing din naman po dahil um nakausap po namin si Joshua atas ganun rin po yung pagbalik namin dito sa ano ba siya parang bonding na rin po namin mag-asawa. And then after po noon, nagdecide din po kami mag movie date. Nanood yeah. po kami ng insight Kasi po na na opt out po kami nang nag-uusap po sila ng Sabado about inside out during yung rehearsal yung devotion po namin sa praise and worship so sabi ko mad na tayo kasi hindi tayo makarelate eh. ano <laughs> so yun, yun? <laughs> yung movie po Disney movie Pastor Jeff ah okay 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 And po parang movie date din po namin last full show po kagabi so yun po praise the Lord po mm -hmm. and then Um, magpray po muna po tayo bago po tayo magsimula sa devotion. So let's pray. Lord, maraming salamat po for tonight that we're all gathered here, Lord, uh, to praise your name, Lord, to um, have a devotion, Lord, and uh, pray for this uh, request and people, Lord. And alam po namin, bago pa po namin ibuka ang aming mga bibig, Lord, ay um, sinagot niyo na po itong mga prayer request po or mga prayer list po na narito, Lord. And anawa po, maging fruitful po ang aming devotion for tonight. Lord, gabay niyo po ako, Lord, as I share your word. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So, ang topic po natin for today is about uh, generosity. So, sabi po dito, devotion ko po to noong July 24. Para po, uh, may iba naman po yung ating devotion for tonight. Sabi po dito, there is need everywhere we look. Mangapamilya daw po na looking for homes or missionaries who need support, food shelves that need donations, and non-profit organizations that need finances. But how can we begin to meet those needs? How could we possibly give enough to make difference? Generosity or uh, being helpful to others can be scary sometimes. Giving might mean that we will have to do without. Giving costs us something, and we think that we have to have less in order to do more. But in God's economy, he who gives genero gener genero generously, generously will be repaid lavishly. He who holds nothing back will inherit everything. Kaya po sabi dito sa verse natin for give freely and become more wealthy be stingy and lose everything the generous will prosper and those who refresh others will, ref will themselves be refreshed sabi po sa proverbs 11 verses 24 to 25 <clears throat> so sabi po din dito god will provide for your every need no matter how much you give to others he doesn't measure wealth the way we do He doesn't operate on our econ economic system. He gives with, with rewards and that will last forever and wealth that will never run out. So ayun po. So <clears throat> ang questions po natin for tonight ang sharing po natin will be kahit isa lang po dito ang ano ang sagutin niyo po. So yung questions for discussion will be share a scenario that you were generous and you were blessed by God and share a scenario naman uh, that you were stingy or ibig po sabihin ng stingy is um, makunat or madamot, ganoon po. And what happened to you? So, simulan ko po. So, um, na-appreciate ko po yung blessings ng Lord kasi po every pasukan po sa Pilipinas, meron po kaming, um, tawag po dito, ano tawag doon, B? May scholar po kami sa Pilipinas yung pamangkin ko po at yung unang inaan ako po, pangalan niya po, si Noreen. So, binibigyan po namin siya ng tuition fee every summer. And nararamdaman ko po yung um, kahit maliit lang po na bagay yung binibigay ko sa kanila or a uh, little amount lang po yung binibigay namin or share po namin sa kanila. Um, yung pinapalit naman po ng blessings ng Lord sa amin is parang kung sabi po hundred folds ganun po or times five times ten ganun po and then ano rin po na-share ko nga rin po kay Jairus dahil po parang sa halagang two hundred dollars nakatulong ka na sa mga bata so ayun po ay yung ano, gusto kong i-share about yung generosity po um, as a testimony po sa amin uh, mag-asawa yun po thank you Jel okay Good evening, good evening, senor. Uh sabidito oritin kulangs. Um give freely and become more wealthy. Be stingy or kuripot and lose everything. Generous will prosper. Those who uh, refresh their at those who refresh others will themselves be refreshed. Uh Proverbs 11, 24 to 25. So, question for discussion. Pili daw kayo ng isa dito. Share a scenario that you were generous and you were blessed by God. no? And share also a scenario that you were stingy and what happened? Ano nangyari? Anong uh, naging ano, nang resulta? Okay, to start, eh, for those who are in a listening mode, uh, please uh, uh, put letter L or the word listening doon sa inyong uh, sa sa tabi ng inyong name and uh, if you have any input or any uh, anything to discuss or uh, you wanna uh, share doon sa discussion eh please free no uh, isulat nyo lang sa ating uh, sa ating sa sa ating chat box and uh, I will uh, read it for you okay? eto mag-start na tayo. sabi ni Jaya Uh, noon po, hindi talaga po kami consistent sa tights namin. Pero lagi po kami sinasabihan nila, Kuya, na mag kayo palagi kasi pag para sa church, hindi tayo dapat nagdadamot. And ngayon po, I can attest na totoo po yung sabi ni PJ. Pag hindi bumalik sa iyo ang binigay mo, ay hamunin mo si Tita Gerdy ng refund. Ngayon po, Tita Gerdy, di po kami magre-refund. <laughs> Praise the Lord sa lahat ng blessings po sa amin at dahil po doon ay nakakapag-bless din po kami ng iba. Amen. That was beautiful. Thank you, Jaya. Thank you, thank you. Okay. Uh, let's start with... Um, uh, ah na ba ako? Let's start with... Uh, Giselle. Good evening, Giselle. Good evening po ulit. Um, ako po, naisip ko lang po kasi nangyari po ito nung May. So kami po nung dalawa ko po ang friends. Nasa library po kami sa season. So, um, coming po kami for finals. So, super stressed po kami. Tapos po may lumapit sa amin na um, student. I think graduating din po siya and pinabasa niya po yung poster na hawak niya. And he was I'm um, selling granola bars to help with the expenses of his um little brother's funeral. So nagdecide na lang po kami na um na ng pera and dinakunin yung tinitinda niya para mabenta niya pa din sa iba. So. Tas after an hour po um we got our grade for this audit presentation na uh, sobrang unexpected kasi hindi po maganda kinalabasan niya and we did bad according to our professor. Yet we got a way higher grade sa kung ano in-expect namin based on our performance in the comments. And yun po, tagal po namin na antay yung grade namin for that. So I really believe that it was a blessing from God. So a reward for the for the generosity and um the kindness shown to others in need. So yun po, um, for me po, let's just give back and help those who are less fortunate, not because of the blessing na kapalit niya, but let's do it kasi yun ang role natin as believers na striving to be Christ-like. So, let's just help others when we can. And I also admire church na willing to mulong po lagi. So, nakaka-bless po na. Um, lalo na po yung we prayed for Nick nung Sunday. So, I'm blessed to be a part of church na sobrang generous po. And yun lang po. Amen, amen. Mayaman pa ata si sa, Nick sa akin ngayon eh. <laughs> sobrang dami nagbigay kay Nick, ano? You know? uh, nakakatuwa. Napaka-generous ng mga members ng church natin. Amen. So, and also with the, ano, ano, madaming uh, nakikikain sa atin sa tanghalian. Ah, hindi na pala tanghalian yon no? Merienda na. So, uh, since uh, food naman yung punta nila doon, we give them freely no? kung ano yung uh, pagkain nila, anong gusto nila. Okay? At uh, hindi tayo nagdadamot doon. Okay, good evening sa iyo, Aldrin and Jasmine. Hello po, good evening po. Um, okay. sa amin po, ano po eh, um, same po nung kay Jaya. Pero we po, ano po sa amin eh. Kung, nung naging born again po ako talagang, ano po talaga eh. I right. always well, I try to always stay faithful, pero um, yeah, after, basta po magkaroon lang kami ng, ano, ng home church, yun po talaga nagkocommit po kami. Faithful kami, joyful po kami na uh, and offering. And, yun po, not just, not just the tithes, but we also serve, we also give our time. So, ayun po, sunod-sunod po yung blessing, praise the Lord po. And then, um, yun po, yung, nabagkit, Jasmine kanina yung kay mama, na sinusuporta din po namin yung, yung mom niya sa Philippines kasi po senior na and then um it's it shows the how we honor our parents yes na kahit right po si mama ay ano po may, sa, may na yung may pension we still ano support her financially and then um yeah the other day last week po yung kay Nick instead na ano po yung yung allowance ko po sa sa praise and worship imbis na ikip ko po eh binigay ko na lang kay Nick yung pagkain ko amen so yun po ako sa akin po pasto naalala ko nung nasa Pilipinas yung kasi ano di ba namatay na po yung kapatid ko so ako na lang po may tumira sa amin na mga kabataan na po lalaki sila Ah uh, lima lima sila na as in sinuportahan din ni Aldrin na sila kumakain, di sila natutulog. Kasi itong mga batang to, uh, kakagraduate lang po nila ng high school. Tapos, alam niyo yung wala po silang alam kung anong gagawin nila, kung magka-college pa sila, magtatrabaho or ano. So, nandun yung, kaya din siguro sila din ni sa bahay namin para po maggabayan ng maayos sila na, na matulungan din po. Tapos, tinulungan sila ng mama ko na mag-apply ng trabaho, talagang kasama mama ko, sinasamahan po sila, tapos si Adrian tumutulong din siya sa financial sa pagkain na hindi siya nagke-question. Kasi kung iba po 'yan, magke-question eh. Hmm. Pero si Adrian ko, hindi po siya nag question As in bukol sa loob po niya 'yun. Tapos ano niyo ngayon po, Pastor? Natutuwa ako kasi itong mga batang 'to, bukod sa nakakilala no. sila kay Lord is talagang mga tapos na sila sa college. Tapos may maaayos silang trabaho. Mm -hmm. Kaya every birthday ng mama ko, every year, nandun po sila talaga. Talagang mm -hmm. sila yung, dumami yung kapatid ko po. <laughs> yung isa lang yung lalaki yung kapatid na namatay, pero lima yung ipinalit po. Mm -hmm. Yun po. Papasalamat po ako. Tapos eto, tuloy-tuloy po yung blessings na nakapunta po kami dito. So, kaya naniniwala po talaga ako na na ang pag, general generous ka tumutulong ka talaga sa kapwa mo ng walang kapalit peace maganda po talaga yung ibabalik sa inyo ni Lord hindi financial eh as in talagang peaceful po lahat talagang sa health lahat po eh, hindi lang po pera yan po <laughs> Parang yung kanta, no? Give and it will come back to you. <laughs> Pero nakakatawa yung kantang yun, hindi about giving. Ay, inverse na yun. <laughs> hindi about giving yun eh. Pero anyway, uh, pasok naman. <laughs> uh, okay, magbasa muna tayo dito ng mga ating mga uh, sa chat, meeting chat box. Okay, sandali ah. From Faith, sa akin po, Uh, God impressed in my heart to support church planters and campus missionaries. And shortly after that po, ang daming blessings at opportunities po na dumating sa akin. Like publish a textbook and provision para makasave at makapunta dito sa US. Kaya totoo po yung sabi sa Bible na God provides seed if we choose to sow. And increases our store of seed and harvest. Oh, yeah, sabini sabini Mani Angeli, eder and I have no problem helping people out. I believe we were blessed, blessed with this gift because we tend to give to others first before we even buy anything for ourselves, which we ra rarely do. Uh, we find joy in giving to people, regardless, regardless what it is, uh, money or material things. this is this isn't to brag po uh, <laughs> but we have paid for someone else's tab at a restaurant before just because uh, we've given random gifts to people just because the blessings we've received from God is a never-ending food delivery from our neighbors and whatever is extra we donated to church kaya puminsan meron random food items office Uh, so talaga po, uh, we will never be hungry. God provides po talaga in every way. So the least we can do is to give back to God by tithing. Amen. Okay, sabi ni Rachel, pa paampon na din po ako sa Anastasio. <laughs> okay, uh, sabi ni Jaya, uh, sabi ni Derek, ooh Derek ah uh, before po nung hindi ko po asawa si Jaya, sobrang higpit kuripot ko po sa mga bagay-bagay. Ni bawat sentim po ay binibilang ko talaga. Pero yung mga blessing po na binigay ni Lord sa akin noon ay limited lang talaga. Pero ngayon po nakita ko po kay Jaya at nanay kung gaano po sila ka-generous sa ibang tao. Which is na nagagaya ko na po sila. Uh, sa pagiging selfless po nila Ay umaapo po yung blessings po namin Amen, amen Good job, sabi ni Giselle Nux na asa na itong magkapatid na ito. Okay uh, Sino yung next natin? Okay, okay, okay Good evening um, Tita Josie Good evening sa'yo Hello po. Ah, sa akin naman po, ano. Sabi niya, kung may, kung anong tinanin mo, yun ang aanihin mo. Mm -hmm. kung Nagbigay ka, bibigyan ka ng ating Panginoon. Siksik, liglig at umaapo pa. Hindi po ba, Pastor? Yes. <laughs> eh kami po, meron din po kami tinutulungan, sinusuportahan church sa Pilipinas, yun nasa isla. Natatandaan mm -hmm. niyo po yung nanghingi ng tulong si Noel. Ang ah, ngayon, konkreto na po yung kanilang ah, church. Yeah. doon sa kila. At uh, patuloy po kami nga uh, nagsusupport doon. At uh, dyan po sa Valenzuela, yung aming dating church. Kapag so, ka po may mga projects sila doon, isa po kami sa mga uh, nagbibigay po sa kanila. Lately lang po, nagpa-ano nagpa sila ng sahig, nagpa sila, tsaka nagpa-aircon kasi sobrang init sa Pilipinas. Mm -hmm. na po ayos naman po. Naka, na po sila ng aircon, tsaka na pagawa nila yung kanilang sahig. Mm -hmm. <clears throat> po tayo sa Panginoon. At ang dami po nagpe-pray sa amin, dalawang church. <laughs> Kaya po rin ng Diyos, dahil tunay nga po na pag nagbigay siya, bibigyan ka ng Diyos. Thank you. you. Totoo po yun. Totoo po yun. Totoo po to yan. Opo. Ayan Basahin muna natin ang sabi dito ni Tita Bing. Pinagpapasalamat ko po lahat ng biyaya sa akin ng Panginoon. Magmula po sa kalusugan hanggang sa pinansyal po. Kahit po wala akong trabaho, blessed po ako sa mga anak ko po. Sa tingin ko po ay bunga po yun ng labis-labis na pagmamahal ko po sa nanay ko at sa mga kapatid ko po. Kahit po na patirahin ko sila sa bahay namin sa Pilipinas ng libre ay nagawa ko po. Kahit po wala akong work at hindi po ako pinababayaan ng Panginoon. Amen. Thank you Tita Bing. Okay, good evening Tita Fepot. Your turn. Ah, uh, good evening ulit. Ah, uh, ako po uh, I thank God na kahit din po wala akong trabaho na ngayon, uh, hindi na po ako kinakapos. Hindi gaya po nung nagtatrabaho ako. Kasi nagpapadala sa Pilipinas, nagre-rent, tapos hindi naman maliit lang ang sweldo. Talagang dumarating po ako sa point na nanghiram ako kay Mary Ann, ganyan. Nagpa-part-time ako sa kanya. Pero I think that, minsan pag nagpe-pray ako, sabi ko, Lord, bakit ganun? Nung nagtatrabaho ako, kinakapos ako, bakit ngayon hindi? Pero kasi nga, nagdibigay din tayo. Ako rin po uh, ang... <clears throat> pag may mga nangangailangan sa Pilipinas, pag nararamdaman ko nagkukwento lang sila, nagpapadala agad ako. May napapadala naman. Kaya yung pension kahit ganoon, nagagamit sa maraming bagay, nagagamit din natin para mag-bless yung iba. Kagaya nung yung hipag ko nga po, nag-birthday nung last week, hindi niya ina-expect na nag nagpadala ako sa kanya. Tapos dinagdagan ko, sabi ko, ibilin mo na, ibilin mo na yan, kasi ibilin mo na yan ng pampers mo kasi nagpa-pampers na rin po siya. Kaya tuwan-tuwa sa hindi niya rin ina-expect na padadala ko siya. So sa mga ganung bagay, hindi naman po tayo regular na bibigay. Pero pag may mga nangangailangan, meron na tayong nabubunot kasi pinaprovide na ni Lord. po. Thank you. Amen. Thank you, thank you, Tita Pepot. Okay. Uh, let's hear it from uh, Kuya Manny and Nicole. Good evening. Hello, gandang gabi. Eh, sabi na nga na itong sinig ko na nasa tabi ko listening mode daw siya. I <laughs> don't share. um, actually, yung blessings, yung, ano, yung unang question ko ni Jasem. <clears throat> actually, yung blessings na uh, nire-receive po namin ngayon from others ay talagang sa, sa pagkakalam ko ay sa result of the blessings that we do also sa pabila namin. Uh, sa Pilipinas kasi we, may may dalawang binatilyo doon na parang kumbaga ayaw ang ko kung magandang term na inampon or inadapt or something like that na yung isa kasi magagraduate na siya ng high school and siya yung nangangarap na, na uh, actually sinusuportahan namin siya andun siya sa bahay kasama po nanay actually siya ang nani uh, parang nani ni Nicole nung bata pa siya tapos sa siya sa bahay, nagkaroon siya ng anak, walang tatay, kaya kinuha namin sa bahay. Tapos from nung bata siya hanggang sa lumaki, pinaaral ko namin siya. Ngayon mag-graduate na siya, malapit na siya mag-graduate na high school. Gusto daw na mag-KMA sa Philippine Military Academy daw. ay eh, kaya sabi namin, sige, kaya namin supportahan ikaw kahit anong kailangan mo. So that's a result siguro ng uh, ano, pagmamahal namin sa kanya, kaya kami ay minamahal din ng mga ibang tao rin dito. And doon naman si isang binata rin na kinuha namin, ayaw niya mag-aaral. Gusto niya lang niya, eh, yung ano, patakbo-takbo. Kaya may, yung panganay ko doon sa Pilipinas, at least may assistant siya. <laughs> Blessing din siya sa amin. Blessing din sa, sa anak ko doon sa Pilipinas. So, yun po. Mm, Ngayon po ko na yung sabi ni Ate Joseph na kung anong itinanim mo, yung dinanihin mo. Mm -hmm. Kaya ang dami rin na rin namin na -re receive ng mga blessings po dito sa mga kapatiran. Yan po. Amen. Thank you Kuya Manny and Nicole. Good evening sa inyo. Uh, Shane and Almira, are you able? Ah, uh, pwede ba kayo? Good evening, good evening. Okay, listening mode ata sila. Okay, tanongin naman natin si Sister Analu. Good evening, Sister Analu. Pwede ka ba? Or listening mode din? sorry po, na, ano yung po. so okay. go, ahead, go ahead, Shane go ahead okay for when I started giving my time for so it gave me the wisdom and knowledge on how to manage money and how to spend wise people, and also for um it gave me um the Give of contentment in life. Actually, if I compare my life with, before, po, sobrang loho po, po, I always, I was making a lot of money, pero it's always kulang because I was devoured by the world of the worldly things. So, po. And then when I started giving tides, po, uh, I started to become practical. I started to become wise, and I'm just being contented with what I have. Pero po, nung nung before po dahil puro loho lang nawawala sa akin yung pera. So kahit malaking kita ko before, nawawala lagi yung pera po at saka nung pandemic, lumayo po ako sa Dios, hindi na ako nagta po. Ang um, nangyari po sa akin is nagkakaroon nagkaroon po ako ng kaso. I even lost hundreds of thousands of dollars even in fact more than 100,000 just went to the lawyer. So um, but I believe po that You know, because I went back to the Lord, the Lord will give me back more than that, and um, I'm not worried about anything anymore. You know, thank you, Amen. thank you, thank you, Shane. Okay, uh, hello. good evening, you go? uh, yes, Pastor Jeff, good evening, mm -hmm. po. um, uh, second, uh. God God blessed us with with so much more than what we deserve so and uh, we we know that everything that, that we're blessed with is kay God po 'yun uh, uh, si God po nagbless sa amin and that everything that we own belongs to God so so it makes it easier for us to share our blessing mm -hmm. um kung sino po ang unfortunate, uh, whoever needs the blessing, whoever needs help, we're always uh, open po to to help them. ah uh, yun lang po. Thank you. Thank you, Sister Analu. And uh, madami kayong natulungan <laughs> nila, Tita Mali. And maraming salamat bilang uh, pastor ng simbahan. Ako'y uh, masayang-masaya sa mga natulungan ninyo. Uh, at grateful ako at thankful ako sa inyo. Okay, uh, Pastor Bert, good evening sa iyo. Hi, magandang gabi po sa inyong lahat. Ding. Uh, siguro Mike C na lang. Wala <laughs> well, ko po yung nagpapasalamat na we learn how to be generous. No? Even though sometimes uh, kahit yun na lang, yun nga na ipamimigay pa. Uh, actually, that is the act of, uh, no, uh, uh the the very heart of God na tayo natuto na yung kanyang puso ay naging uh, pintig na rin ng ating puso. We learn how to be compassionate. Yun nga yung nasabi ni Analo na when there's somebody who are in need, no we we respond kaya doon uh, na create yung ano yung mga ministry so ako po ay nagpapasalamat at tayo ay binibiyayahan ng Panginoon kaya meron tayong naibibigay kaya salamat din na uh, yung aking mga anak na yung mga nakikita nila sa atin Yun po ay nakikita rin namin sa kanila. They are so compassionate na na yun nga na there uh, give that uh, when there's a need no na lalong lalo yung mga walang kaya so marami rin silang natutulungan pero i believe na because our heart is open and to to the of god no yun ang ano po siguro na yung mga natin na naibabahagi natin sa mga nangangailangan. Yan po ay sa Panginoon pa rin. Panginoon ang mabigyan uh, po natin ng kapurihan. Kaya we are just a channel of blessing or conduit in order that the grace and blessing of God will flow through us and as well to be to be a blessing to others. So yun po yun. Uh, Sister Elby, ikaw naman. <laughs> Halika na rito. <laughs> hoy nagpapasalamat dito di eh Salamat ako, hindi ako narinig Salamat. eh ka na? <laughs> na. din po ako uh, katulad po ng nasabi ni Tita Josie at saka nila nung iba pa po natin mga nag-share that whatever you saw, you will reap po. You no? Know? Mm -hmm. Kaya po, uh, nasa 2 Corinthians at 2 Corinthians so, 570. Hindi. All, all this God. <laughs> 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 oh, yun. Dati yun eh. Tapos po, uh, uh meron din po kang nap napagtapos na po sa, ano, Pilipinas na pamangkin. Hmm grade 1. Hindi. Ah, ang salit. Opo. Kaya po, hanggang nga po ngayon, eh, nagsusupport din po kami sa family. minsan kahit na po wala nang matira, yung ganun, alam po naman namin. the na, others as well. Yeah. Those who are in need. Kasi sabi nga, eh, mas ano po ma mas that, mas masaya much, po yung it's magbigay. yeah, magbigay to give than to receive yes, yeah. po. Kaya, pag nagbigay po tayo eh kailangan meron po tayong masayang puso <laughs> Yeah, siempre siyempre. <laughs> so, meron din po akong in-sponsor kami po ni Pastor na every year po, meron po rin din sa langkam. So, uh, binibigyan ko rin po siya every year. Uh, every June po, June po yon ang sa kanila is June. So, every year po, nagka-camp po yung, yung bata, yung aking inaanak doon. Eh, so, eh, dapat dito rin. Yung camp. <laughs> na eh, mag-mag-sponsor. Every year po <laughs> uh, nakakapag-attend po siya kasama na po si okay. Peti dahat po. Kaya po uh, tas nakikita ko po yung pagpapala ng Panginoon sa atin. Hindi naman po natin inexpect na gano'n. Hindi naman po tayo yeah. in return to you are nas, not. Yeah. So, hindi po tayo nag-expect. But the Lord sees our hearts na kung ano man din po yung needs natin, he provides. The more you give the yeah, Lord, the more he will bless. Maraming salamat din po ako sa lahat na that, sa lahat sa church po natin na uh, talagang giver po yung yeah. church natin. Lahat po ng Sa, mga, mga, sa, sa ating mga ano, pastor ako ay masaya rin na uh, uh, when they see a need, uh, hindi sila nagdadalawang isip yeah. na pagdigay. Yun ang uh, puso ng ating mga sa iglesia. Yun ang aking uh, ako po yung napapagpala sa kanila. Mm -hmm. Amen. Thank you po. Maraming salamat, Pastor Bert and Sister LV. Ayan, speaking of na pagtapos, eh, parang 85 na atay na pagtapos ko eh. Nang kinder, tinulungan ko sila sa... <laughs> Ay nako, ang hirap nang hindi ko nakikita yung tawa niyo. Anyway, sabi dito ni Sister Rose, ah uh, Pastor, mag-share din ako ng takeaway. Okay, may tatawagin kita, Sister Rose. Sabi ni uh, Uh Ate Malin, I echo annulus and passer birds and all of the above, all right? Sabi ni Rachel, ta Elvi, Tita Elvi magcam din po ako next year. Nagpapas <laughs> nagpapa-sponsor nagpapa si Rachel. Okay. Okay, good evening. Uh I'm Sponsor Naporos ya. Ano 'yan? ano, What's mag-invite na raw siya ngayon. Ngayon pa lang eh, magkano na siya. <laughs> yeah, oo nga, no? Para magkaroon tayo ng camp next year, di ba? Ang deal, kailangan. Yan yeah. po yung pag-pray natin. Yes, yeah, mag, -i -mag -i sponsor tayo, no? Well, yes. kung may pambayad yung in-invite mo, di maganda. Pero kung yes, wala sabi. pambayad, sponsoran natin. Yes, sabi nga ni Brother Manny, mag-adapt tayo, mag-adapt. <laughs> yes, yes. Amen, amen. Okay. Okay, siguro bago si Ate Janet, si Ate Rose muna kasi nasa, ano siya, nasa work. Okay, good evening, Ate Rose. Magandang gabi po uli. Um sa akin po yung uh, mga blessing po na i natin. Hindi lang po sa pera. Tulad po ng nasabi po ni Sister Elvie ng pag-sponsor po sa camp. Ah, mm -hmm. uh, noon una po napag-usapan po namin niya, ni Dave nag-start po kami last year na may sponsor po kami. Hindi na po babanggit kung sino ang in-sponsor namin. <laughs> <laughs> Pero Uh, sobrang blessed na blessed po kami dahil nagpapasalamat po kami sa lahat ng blessing po na dumarating sa amin at uh, bilang Christian rin po kumbaga lahat po ng biyaya natin na nanggagaling kay Lord lahat po so uh, it's just right po na ibahagi po natin sa paraan po na makakayanan po natin at uh, natutuwa po ako na hindi lang po last year kami nakapag-sponsor po isa yeah. not just once but uh, times to po ngayon taon, very, very blessed po kami sa blessing ng Panginoon. At natutuwa po ko. Lagi po, po sinasabi ko po, po namin, ko kay Dave na, honey, ang maibibigay nating, uh, hindi pera mo titignan niyang ibibigay mo. Hmm. Kundi yung... Uh, re yung kaluluwa natin. Yung ma-experience po natin sa camp na mararanasan din na ma maibabahagi mo sa taong hindi hindi kumbaga hindi, hindi niya aklaing sa sam na makakasama siya mm -hmm. hindi yung perang titingnan mo doon kundi yung experience niya. Panghabang buhay hindi niya malilimutan mararamdaman niya lalo ang pagmamahal ng Panginoon sa kanya na maibabahagi natin sa sa pamamagitan natin na maibabahagi natin sa kanila and uh, ang mga bata po noong maliliit pa rin po lagi po kami nagpupunta sa Mexico, hindi po pera minsan ang, ang, ang pagbabasehan natin na naibabahagi lang. na ibinabalik po ng Diyos na ng siksik at umaapaw sa atin. Kundi sa pamamaraan din po na pagkikare din po sa iba. Uh, ang mga bata po noon, lagi, pag nagpupunta po kami ng Mexico, lagi sasabihin ko po na ikalap niyo yung mga ano niyo, yung mga toys, lahat, yung mga maliliit na damit. Kaming magkasakit mga jackets po, mga ganyan. Kasi ang dami pong namamalimos din po doon. At uh, nakikita niyo po ang hirap ng buhay nila. Ganon din po sa pamamagitan po ng mga may nagkakasakit po. Sabi nga po ni Dave, bakit ikaw parang paborito ka kahit ang kapatid ko po minibiro? Bakit ikaw ni lagi kang popular ka? Sabi niya mm -hmm. na lagi kang nilalapitan. Kumbaga pag nagbukas na ako ng message, minsan natatakot na ako. Kasi hindi lang po mga kamag-anak, kundi mga kaibigan din na usually naman, um, tinitimbang mo rin. Kumbaga kasi, naano mo rin yung tutulungan mo rin. Kung uh, katulad naman nakakasakit, tapos nakapagpatapos din po ako kay, si, yung pamaking ko po, elementary high school, na tulungan ko po. Which is nurse na po siya ngayon. And uh, I'm so happy po na nakikita ko naman yung uh, kumbaga yung yung pag-ani po ng ng pagtatanim ko po ng kabutihan sa kanya dahil naging mabuti rin po siya. Ngayon po nag-payback -pay po siya. Payback time siya naman po tumutulong. At nakak sobra pong nakakataba po ng puso 'yon dahil uh, na-realize po niya lagi po niya sinasabi sa akin na tita, kung hindi dahil sa iyo wala ako sa kinakatayuan ang ko. Sabi ko hindi yan Ah, uh, nagbabahagi lang ako ng blessing, sabi kong ng ganun. And uh, natutunan po niya kung paano ang value ng ng pagtulong din po. At uh, natutuwa po ako dahil siya po mismo ngayon nagbabahagi din po. Ah, uh, kung ano po ang tinatanim natin din, 'yun din po ang kumbaga bumabalik din po. Hindi lang po sa paraan ng pamimera po kundi sa pag pagtat sa pagtatanim din po natin katulad din po sa mga anak natin. Na katulad po ng nagbibigay din po kami sa mga homeless. No? Bibili po kami ng buckets ng chicken and uh, nagda-drive around po kami ng mga bata. Um, which is, yun po ang ano ko na lagi ko po dinadalangin na sana po maging good example po kami at mapalaki po namin ng mga bata na very generous din po. Lagi po namin sinasabi sa kanila na kung kayo po ay, kung kayo ay makakatulong sa paraan na hindi man malaki kahit maliit, wala, sa, wala pong malaki o maliit sa paningin ng Panginoon basta po bukal sa puso natin. 'Yun lang po. Salamat po. Thank you. Thank you Sister Rose. And uh, don't forget ano, speaking of compassionate ministry, we have now a partnership with uh Saint Vincent Meals on Wheels which provides mga uh, free meals sa ating mga elderly, no? So ni- uh, inaayos 'yon, nire repack sa isang jan lang sa May Saint Vincent Hospital na no, doon lang located malapit sa atin sa 3rd Street. Ire-repack yun pagkatapos i-deliver sa mga bahay-bahay ng mga mga elderly. And our youth, our gentlemen, our women, uh, per ministry, ipapadala natin doon para tumulong. So this time, hindi naman money ang inihingi, kundi time and effort. no uh, Yung lakas ninyo at saka yung oras ninyo. Uh, siguro, it will just take like few hours, mag No tapos uh, siguro yung mga kalalakihan magdi-deliver I don't know kung ano yung ma-assign sa inyo doon no at uh, sigurado may enjoy din ng youth yan ano kasi ma-develop yung kanilang pagbibigay no ngayon syempre ko meron naman tayong pwedeng bilhin as a church parang tulong doon or anything no eh, siguro pwedeng natin pag-usapan and we, we can provide them all right? so sabi dito ni Uh, Aileen, for me, po, I think it's the uh, generosity with our time that I've seen blessings po from God. We make ourselves available as much as we can for the people that need it, especially with my parents. If they need help doing errands, rides, etc. Also, the time that we spend at church uh, during Sundays and Fridays. And blessing po sa amin. is seeing our kids grow in God, lalo na po si Alicia, na part na po siya ng papuri team. Seven po, sometimes he listens to and sings along to Christian songs more than watching cartoons on YouTube. Current favorite niya po is Open the Eyes of My Heart. Ayan. Si David po, uh, TBD. <laughs> to be, ano to be discussed ba yun? To be um, determined. <laughs> Pero I can see little improvement naman po sa kanya. So praise the Lord po uh, for these blessings. Sabi naman ni Kiko, nung time po sa pagpasok pa lang ako sa school, may natulungan ako na elder para makalabas sa bus at sarap pala sa pakiramdam. Tumulong sa ibang tao. Amen. Thank you. Go. So, sabi ni Ate Malen, give until it hurts. Ayan, ayan. Thank you, thank you. Okay, So bago tayo dumako sa panalangin, no, uh, maganda yung mga naging perspective natin no, about kumbaga, all out giving. Kasi ganyan si Jesus eh. No? Pero syempre, dapat balance tayo. Sabi rin ng Biblia, uh, be wise as a serpent and uh, gentle as a dove. No? Kung baga, uh, yeah, uh, maging mapagbigay tayo, nilangailangan, blah, blah, blah. Pero syempre, merong uh, parameter. No? Wag din tayong magpapa-abuse. No? Malimbawa, Uh, sabihin natin uh, uh, yung uh, binibigay natin pera sa Pilipinas o kung kanino pa man, no? Ano ba, may nangingi sa inyo? Uh, ano ba, uh, example, noong last Sunday, no? Tinulungan natin ang isang tao na karoon siya ng problema sa kanyang uh, sakit at uh, kailangan niya ng gamot, pang-recovery, blah, blah, blah. Kumbaga, anbaw, kung baga, ba, kung dadaling niya sa pang-inom yun, eh, hindi naman tayo, hindi na tayo tutulong. Alam niyo, parang ganun, kung baga, uh, babalansihin mo rin, ano, o halimbawa, meron kang uh, kamag-anak na, uh, na supposedly gagamitin niya sa pag-enroll niya sa, sa college pero pinansusugal pala sa kasino. So, hindi naman natin pwedeng uh, anuhan yun, uh, ayunan yun. No? Baga balance dapat. Halimbawa, sa so every Sunday, meron tayong mga kapatid na homeless na kikikain. O di sige, pagka nagugutom kayo, pakainin. Pero hindi sila yung magde-demand, hindi sila yung uh, parang mabaga uh, sila na yung parang nag-go own sa atin o whatever no kailangan dapat meron merong mga parameters no na dapat tayong sinusunod sa ating pagbibigay buksan natin ang ating mga palad pero buksan din natin ang mga isip natin na kung sino lang ang dapat tulungan yun ang dapat tulungan okay kasi minsan baka naman magkonsinti na tayo ng katamaran eh mahirap naman yun di ba so yun para balanse lang no kung baga, give freely, ano, sa talagang uh, um, umagos din sa iyo ang pagpapala ng Panginoon. Tsaka hindi lang naman na uh, ano no, uh, hindi lang naman patungkol sa uh, matatanggap natin sa Panginoon dahil tayo ang nagbibig dahil nagbibigay tayo. Uh, tandaan natin, kung ano may matatanggap natin sa Panginoon, yun ay mga by lang, no. Resulta kasi nagbigay tayo. Pero sana ang kauna-unahang uh, ating pinaka-intensyon eh gusto nating maging hands and feet of Jesus. No? Gusto nating i-represent si Jesus na the reason why I'm giving, it's not because of myself, it's not because I feel good, it's not because of whatever, uh, it's not because of the blessings that I will receive from God. These are all byproducts. It will just it will it will follow talaga. Pero, the very reason ba't ako magbibigay sa'yo, I'm generous kasi mahal ko si Lord at gusto ko siyang i-represent sa'yo ng tama na ako ay hands and feet niya, ako ay reflection niya at para ikaw ay mapalapit din sa Panginoon. Amen? So, dumako tayo sa ating panalangin. Maraming salamat Sister Rachel at uh, Bon Boyad sa inyo. So, tayo po ay manalangin sa Panginoon. Hallelujah. Dakila ka, Panginoon, sa buhay namin. Uh, kayo po ang uh, na pagpalang Panginoon. Natuto po kami, Panginoon, na maging generous kasi generous muna po kayo sa amin. Lahat ng naririsib namin, kalakasan sa pangangatawan, pera, trabaho, business opportunities, promotions, mga bonuses, mga hanggang sa aming mga kinakain, pananamit, hanggang sa tinitira namin bahay, hanggang sa simbahan namin, pagpapala sa simbahan namin, hanggang sa edukasyon namin, sa mga anak namin. ang lahat po ito ay uh, pagpapala ninyong lahat. Ay, po, ay, uh, kaya po taus puso kami nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. Nagpapasalamat din kami sa lahat-lahat ng mga, praise mga prayer request noon. Ngayon, praise report na, Panginoon. And uh, mingirin po kami ng tawad sa mga naisip, nasabi at mga nagawa namin na hindi po kasiya-siya sa harapan ninyo na hindi nagre-represent kung sino si Jesus. Kung uma, uma, umarti man kami o umaksyon kami o umakto kami na hindi maganda sa harapan ng tao, uh, na may patawarin nyo kami kung may, kami, si, may sinabing hindi maganda, o kahit naisip man lamang na hindi ka katuwa-tuwa sa inyo, uh, humingi po kami ng kapatawaran sa inyo. Sa gabi na to, nalangin po namin ang maraming uh, ng pabor sa inyo, Panginoon, mula sa kagalingan, Uh, mga mula sa uh, metrobang klase ng special favors, uh, mga request Panginoon, nalangin po namin na ipuin niyo ang bawat isa at sagutin niyo lahat Panginoon ang aming mga uh, kahilingan sa panalangin. Ah uh, dinadalangin namin Panginoon, uh, bigyan niyo po ng wisdom si Vince uh, if uh, he will stay or leave the Marines at uh, kung sakali po siyang uh, next year ay mag uh, mag mag-leave ng Marines ay uh, Uh, nawa ay i-direct niyo po siya Panginoon kung saan siya nararapat, kung dadalhin niyo po siya sa LAPD. Kaya uh, kayo pong gumamit sa kanya Panginoon, maglagay po kayo ng krisyano sa, sa Marine, sa LAPD. Gamitin niyo po si Vince na maging uh, ilaw at asin niyo Panginoon sa, sa lahat ng pagkakataon. I always uh, uh, bless him, protect him wherever I go, Lord God, especially during na uh, nasa camp siya, in training, or uh, driving back and forth. We pray, Lord God, for His safety. Um, uh, uh, if ever nasa combat tanganon you will always be with him will always stay with him Lord God and uh, again uh, give him direction Lord God uh, if ever he stays or leave in the Marines Lord God and or and or join the LAPD Lord Lord we pray for Sister Josie Kuya Noel and the entire family of Ascaraga and Cruz uh, Lord uh, they'll be having a reunion in Indiana soon and uh, we pray for uh, uh, safety sa and travel we pray, Lord God, for a, a beautiful reunion of this family, uh, a time of rest, a time of relaxation, a time of uh, uh, time with families, our uh, uh, time with family and fun. Uh, Lord, uh, bless them, uh, provide their all, all their needs. Uh, favors the airports and walang delays and everything and tickets and everything and all the money that they need, Lord God, for their uh, vacation, Lord God. We pray for Sister Malin, Lord God. For a good result sa kanyang CT scan, Lord God, tomorrow we pray na na kayo po ang mag-handle nito, Panginoon, that uh, you will always keep her uh, uh, healthy, Lord God. We also lift up to you, John Marco, na ganun din po, meron po siyang ultrasound and x-ray uh, result na inihintay, Panginoon, na uh, we pray that this will all be negative at uh, wala po kumakikita sakit sa kanya. We pray for the comfort and peace sa mga pamilya nila Linda Reynolds and Mara McNeef uh, Johnson na uh, they are um, uh, nag sila po sa ay nag uh, nagluluksa sa mga panahon na to sa pagpanaw ng kanilang mga minamahal panginoon at uh, dalangin namin sa pamilya nila na sila po ay bigyan niyo po yakapin niyo po sila and give them comfort and peace we pray for Evan, Lord also waiting for his blood work result uh, we pray that it will be normal uh, for for tomorrow and keep uh, always heaven safe we pray for Alicia na every day din kay Gianna na nagco-commute every day uh, we pray for uh, their safety sa bus Panginoon ingatan niyo po sila we pray for Michelle uh Uh, anak po nila Vince and my Panginoon uh, sa kanyang summer school and volunteer work sa UC Riverside. We pray for safety. We pray Lord God na kayo po ang uh, gumamit sa kanya lalo sa volunteer work pray for wisdom and good grace para sa kanyang summer work. At ingatan niyo po siya, Panginoon, habang nandun siya at malayo sa kanyang pamilya. We pray for Marla who every day na nagkukommute, Panginoon, as well as lahat ng mga nagkukommute, nagdadrive, public transportation, na members and attendees of LA Vilnas. We pray, Lord, na ingatan niyo po silang lahat. Ilayo niyo po sa mga mentally ill person na pwedeng manakit. Ilayo niyo po sila, Panginoon, sa mga Uh, uh pwedeng mag sexually abuse or that, dalangin na yung Panginoon na um uh, hindi po mabangga yung mga nila whatsoever. always protect them and uh, uh, uh and give them your angels Lord God to post uh behind them Lord God at uh, ingatan sila we pray Lord God also for uh, faith uh, sa kanyang full restoration ng kanyang voice uh, uh specifically Lord God we also pray for wisdom uh, as she uh, shared the word Lord God and uh we pray Lord God that uh uh you will restore her voice uh as uh when she needed it the most Lord God we pray for sister Ana Lou Lord God yung mga lumps to be gone as soon as possible Lord God and thank you na wala po siyang negative na ah, wala po siyang positive na na kinalaman whatever we pray for uh for all of it to be gone Lord God in the mighty name of Jesus we pray for James uh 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 James Bagio sa kanyang job application thank you lord God, for positive results we pray for the uh, continuity ng no kanyang application at matanggap na siya uh, give him higher salary give him a uh, uh, time off every weekend uh, we pray that uh, he will uh, uh, he, he and his uh, wife will be uh, uh, with us every sunday and uh, we pray lord God, for blessings for them and also uh, uh, an offspring for them in jesus name we pray for cj uh, kanyang uh, application and transcript conversion niya As he applies for LAUSD, we pray na matanggap po siya, Panginoon, at uh, mag siya ng LAUSD and get all the benefits and everything. We pray na mag successful Panginoon, lahat ng interviews niya and all the processing na kailangan niya. We pray for Rachel, uh, patience, Panginoon, while reviewing for NCLEX. Uh, we pray, Lord God, na after reviewing, we pray also for positive results at uh, makapasa siya, Panginoon, sa examination ng NCLEX. Lord we lift up to you ang uh, aming mga members na uh, regular members panginoon si Tita Pepot. Uh, we pray for um uh, uh, brother Bong, si Sister Faith, kay uh, Ava, Brandon. We pray for Cyrus, uh, Tita Minda, kay uh, Shane, kay Shelly, kay uh, kay uh, John Noel, kay Dennis, uh, kay Sofia. Uh, we pray uh, for them, Lord God. Uh, Uh, ingatan niyo po sila uh, patuloy niyo po silang uh, i-reveal yung sarili niyo sa kanila palaguin Panginoon sa kanilang spiritual na buhay we pray Lord God na uh, anuman yung mga needs nila uh, i-provide Panginoon at uh, patuloy niyong gamitin ng simbahan upang sila po ay uh, lumago patuloy na lumalago sa kanilang buhay spiritual Panginoon. Maraming salamat Panginoon sa LA campus we are praying for the English Spanish, uh, North and South Korean congregations, and uh, especially sa Filipino Church, Lord, uh, uh, patuloy niyo pong pagpalain at gamitin, Panginoon, sa LA uh, district para po maging pagpapala sa maraming uh, para po sa pagpapala, Panginoon, sa maraming Pilipino within the LA community. Uh, Giselle, kindly lead us in praying for the Church of the Nazarene. Thank you. Dear Heavenly Father, um, thank you for tonight for gathering us to pray for one another. Lord, I lift up these people from um, Church of the Nazarene, starting from our uh, general superintendents, Music Crocker, Tombo Unberg, Daniel Sarmiento, um, our district superintendent, um, Mark Lehman, district office staff, Shay Pearson, Jeff Cow. Local church board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Verly, at their age, of Sister LV, and our La pastoral staff, Pastor Jeff, Pastor Bird, Pastor Bong, Pastor Ave, and Pastor Cled. And um, in English pastors, Jose Tequila, Michael Mata, Dan Bayer, Petra Torres, Angela Way, Spanish pastors, Juan Fajardo, Lina Fajardo, Gladys Rosales. South Korean pastors, kyasun Lee, Moon Lee, North Korean pastors, John Won Lee, Hesup Lee and MCB staff, Star Curtis, Nick Maynor, Lord, thank you for um all these people, Lord, for um, bringing them to our church and district, Lord. Thank you for putting them in um such a place where they can reach out to more people to get to know, you, Lord. We just pray for um peace, understanding hearts and minds among all leaders, Lord. We pray that you will just um, remove the division among us. We pray that we will unite to make more disciples and to glorify your name, Lord. And we just pray that um, you will give them strength and wisdom when it comes to leading their flocks, Lord. Just guide them, Lord, as they honor your name. We also pray that our leaders will just continue to seek you and your word. And may they also rely on your will and your plans and not their own, Lord. And just help our leaders in making the right decisions, Lord. Continue to um, bless them and their families, grant their heart's desires as well. May they just glorify Your name and Yours only, Lord. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Salamat, Hazel, for complete healing, provisions, comfort, and peace, and other concerns. Uh, Aldrin, kindly lead us to complete healing. Thank you. Thank you, Lord God, for Your faithfulness, Your kindness, Lord God, and Lord, we believe in Your healing power, Lord God. Your name, Jesus Christ, has the power to heal, and it says in your word, By your stripes we are healed, Lord God. We pray for Ethers blood and scan this Friday to be normal. We pray for James, who has back pain, Tita Fairpots hip pain. We pray for Mistings' recuperation from stroke, Pastor john Wan Lee, kidney stroke. We pray for Tita Berna, um, knee surgery. Patrick Noel, to be able to walk and join our church. Pray for Ivan Del Rosario for mental health. And Pastor Greg Garman and um, Bob with uh, who have dementia. Lord God, we pray for these people, Lord God. We pray that they would um, get to know you more, come closer to you. That they would believe and have faith that healing is, is just um, from you. That um, if that's if they just put their faith in you, Lord God, it can be done, and anything is possible, Lord God, because of you, Lord. You are you are their great physician. You know every cell in their body, Lord. You are their maker, Lord God, and nothing's impossible that you can um bring back the their strength um and bring back um the normal features of each part of their body, Lord. Um, that they will um glorify you Lord God and may it be a great testimony of your power and your goodness Lord God and Lord um we pray that um the these souls Lord God would just sincerely seek you that they would sincerely love you and thank you for their lives Lord God may continue to use them according to your will and your purpose so that they may give you glory in Jesus' mighty name we pray amen Salamat. For completing the answer, uh, si Sir Josie, kindly of lead us. Thank you. Lord, uh, patuloy po kami sa diwa ng panalangin. Pinapanalangin po namin ang um, mga sumusunod. Si Miss Mina, Chona Mon, Sonia Almosera, Tina Ocampo, Georgie Bondoc-Steven, Miss Riba, Rivas, Tess Uy, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Lisa, Lisa, and Besar. Lord, nalapit po namin ang mga kapatid namin ito na lumaranas ng sakit ng cancer, Lord. Dalangin po namin ang kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na walang mahirap sa iyo. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Lahat ay posible sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aming Jehovah, Rapa, our great healer. Sa iyo po kami umaasa, nagtitiwala, Panginoon, uh, na sila po ay uh, bibigyan mo, Panginoon, ng uh, kagalingan, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, dahil alam po namin, Panginoon, na sila po ay nagtitiwala sa iyo, Panginoon, na sa iyo lamang, Panginoon, dahil sa mga dinaranas po nilang mga sakit, Lord. Alam po namin na ang cancer po ay uh, masakit po ito, Lord. At uh, alam po namin, Panginoon, na uh, hindi mo sila iiwan, hindi mo sila pababayaan, Panginoon. Sa mga sandaling, nara, kung ano po yung nararamdaman nila, yan hindi mo po, Panginoon. Dalangin namin na tususan mo po, Panginoon, ang lahat ng kanilang pangangailangan. I-provide mo po ito, Panginoon. Ganoon din po po ang kanilang mga family, Lord. Bigyan mo po ng haba, ng pasensya sa pag-aalaga sa kanila, Panginoon. Mahalin mo po sila, yakapin mo po sila, Panginoon, sa kabila ng dinaranas nilang ito, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, at na tagtitiwala kami, Panginoon, na diringgin mo ang kanilang kahilingan sa iyo, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na iyo lamang po kami dapat umaasa noon at uh, kalooban mo ang mangyari sa bawat isa sa kanila po. at uh, dalangin po namin pa ah, kapag sila po ay gumaling ito po ay isang patotoo na tunay nga po pa hinaon na ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng Lord, salamat po, Panginoon, at uh, salamat po sa ginagawa mo at gagawin mo pa po sa bawat isang kapatid namin na ito, Panginoon. Yakapin sila ng pagmamahal. Ito po ang aming samat nalang sa pangalan ng Antichrist, this is Jesus. Amen. Okay. Thank you, Tita Josie. For personal supplication, uh, special favor and request, I'm Jasmine, thank you. Thank you. Um, yes, Heavenly Father, thank you, Lord sa oras na to. Sinatas po namin ang mga sumusunod for special favor and request for Rachel to pass her upcoming flex next month. Please give her the wisdom, knowledge, and confidence and um, makaroon siya ng photographic memory sa lahat ng kanyang um, nire-reveal Lord na ma-absorb niya lahat na ito na hindi siya na-stress. And also God, um, si kay Faith, clarity and direction that uh sa inyo po Lord para sa and after the graduation kay Jen Marco, guidance po for his first clinical rotation this Friday coming Friday God and para po kay Giselle job hunting God um kay James new job application at Children's Hospital actually good paying job po na malapit sa si school na Adric. And um, kay CJ po, job interview. Kay Ava, Kiko, Lauren, Faith, behind the wheel exam. Weddings, kay Dennis and Mao, Shane and Almira. Lauren, Ivan del Rosario to be more socially adjusted. Kay Allison, summer class, job DMV exam, focus and direction in life at sa kanyang college life, God. God, lahat po ng kanilang mga uh, pangangailangan sa lahat ng mga needs na na um, para po sa mga kailangan po nila ngayon as a picture po, God. Gabayan po ninyo, uh, samahan po ninyo sila and uh, po ninyo ang bawat isa na lahat po ng mga kahilingan nila, lahat po ng mga pin pinapapay po nila is magkakaroon ng kasagutan po And na magandang kasagutan in Jesus' name, God. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank, thank, you. You. thank you, Jasmine. For events, uh, Kuyamani, kindly of lead us. Thank you. Uh, Most Heavenly Father, we just want to thank you, Lord God, for you are our God, whom we go for and submit our plans for your blessings. As you have said in your words, Proverbs 16:9, that we do our plans and you are where our Lord determines and teaches us our steps. So Lord, we pray for these upcoming events. On uh January, March, January, June, July, July, July 22 to 24, uh, Monday to Wednesday, yung, yung sa PLNU, the Palcon seminar, the Palcon training. Sa July 27 Saturday 9 to 3 yung 9 to 3 sa hapon yung B VBS application bible school uh sa August 29 August 29 yung manood po ng Dodgers you know night sa October 26 Saturday, Saturday Children's ministry leadership training sa January 2025, yung international mission trip sa so February 10 to 12, Monday to Wednesday, yung mangyayaring conference sa Kansas, Kansas And then to be announced po yung local mission trip, to be announced also yung church planting. So God, we trust you with our plans, with these upcoming events knowing that your your purpose will prevail, Lord God. So we come to you tonight, ask for your wisdom, for your guidance and support as we go on with these events. We claim victory, Father God, for these plans and events. We pray this through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Kuya Manny. For our popcorn prayer, uh, kahit sino, pwede na pong mag-start mag-pray if there's anything na nililid kayo ng Holy Spirit to pray for. Lord, I pray, Lord God, um, especially um, right now, um, sa mga who's going through a rough time. I pray for the people who are getting laid off or mga maghanap ng apartment or bagong matitirhan, Lord God. I just pray for them that you will help them, give them wisdom and guide them. Um, allow them to sense you and get to know you to have a relationship with you, Lord God. And I pray, Lord God, that you will give them safety, cover them, Lord God. Now give them guardians of angel to protect them from any harm. Um and to help them um mend with their feelings, Lord God, to cope with everything right now, and that you will just provide um healing um internally Lord God if they're having a hard time and I I just pray Lord God for your providence for them in Jesus name amen Praise God Salamat po po sa na, Lord sana nindin nalangin at nagpasalamat nang nagpapasalamat na kami sa mga kasabutan, Panginoon. Sa aming pamamahinga, hayaan mo nga, Panginoon Diyos, ang iyong pagpapala ay gawat sa bawat isa. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you, Pastor Bert. Okay, buksan na po natin. Ang ating mga bintana. Okay. Uh, announcement lamang po. Meron po tayong uh, connecting event this coming Friday. Uh, it will be a uh, movie night. So, kung may kilala po kayo na gusto nga uh, manood ng sine, yeah. dalin okay. po natin sa sa Friday. no At uh, meron po tayong movie night. Okay. And uh, also... Uh, CJ, uh, meron akong isi-send sa iyo na link. Uh, yun yung movie no, na ipi-play mo this coming Friday. No, lalo na, isama natin yung mga hindi naniniwala sa Diyos no? or nagdududa kung uh, sino ang Panginoon. So, ano rin lang po, ayusin ko lang po ito para po mas, uh, mas maganda. Ayan, ayan, ayan. Okay, okay. Sandali lang po. Ayan, dalawang click po ang gagawin natin kasi uh, for the first time ay napaka-rami natin ngayon. Uh, so, dalawang page ang lumalabas dito sa atin. Ano? Ayan, uh, ano pa ba? Uh, okay, at the, and then uh, reminder lang, uh, Sister Faith, uh, tatawagan kita mamaya, may sasabihin ako sa iyo. Ano pa ba? Okay, yun lang. Let's uh, take a picture. Uh, picture number one. Okay, one, two, three, and smile. There you go. Okay, picture number two tayo. Smile ulit tayo, smile. Para lahat covered. Okay, picture number two. Okay, one, two, three, and smile. Ayan, two pages kasi yung ating ano ngayon. Say goodbye, everyone. Hi. Hi, mama. Good night. Hi, mama. Hi, Good night everyone. Good night. Hi, Good night. everyone. Good night everyone. Good night. Good po Good night. Good night. Bye, good night. Good night. Good Good night.